Magandang araw mga kaibigan uh, Pag-usapan natin ngayon yung statement ng Philippine National Police na walang police connection si DG Bantag dahil hindi man siya member ng Philippine National Police May nakausap akong aktib full kernel ng Philippine National Police. At sinabi niya sa akin na he is ready to help DG Bantag anytime, anywhere. Uh, I'm sorry, hindi ko babanggitin ang identity ng PNP kernel na ito. Meron din akong nakausap na Army Major. Ganon din ang pagkasabi niya. He is willing to support, to help DJ Bantay. So, what does this mean? To me, uh, there is a silent majority among the police, The PNP-AMP uh, na nakikisimpatya kay D.G. Bantag. Uh, itong nakausap kong dalawa na ito, yung PNP Colonel and Army Major, both of them are Igorot. Nakilala ko itong PNP Colonel dito sa Mindanao graduate din siya ng Philippine, uh, Philippine National Police Academy uh, underclass siya ni DG Bantag at sabi niya nakita niya kung gaano kabait si DG Bantag nung nasa PNP at sabi niya idol ko yan sir si DG Bantag So, ito naman ang Army Major. Sabi niya, nasasaktan siya sa nangyayari kay DG Bantag kailang wala siyang magawa kundi tumahimik lang dahil nasa active service pa siya hindi pwedeng uh, mag-side sila sa ano they must remain apolitical kasi ito kay DG Bantag politically motivated ito So, yung PNP statement na walang police connection si DG Bantag, so, biit kung wala. Basta, klaro, ito, uh, active PNP kernel and army major, anytime, anywhere, kung makita nila si DG Bantag, susuportahan nila. Ah... Uh, gusto kong ikumpara itong sitwasyon ni D.G. Bantag dahil nagtatago siya eh sa isang uh, actual na nangyari army colonel dating commander ko Colonel Alexander Noble noong mga 1990s oh nagsimula 86 pala no panahon ni Cory itong si Colonel Noble kasama sa grupo ni Colonel Gringo Hunasan na naglunsad ng series of kudita panaw ni Korea Kino. At, noong 1990, hinahanting na ng gobyerno itong si Colonel Alex Noble at nagtago siya sa isang lugar. Saan lugar? Sa lugar po ng Higaonon Tribe sa boundary ng Uh, tri-boundary ng uh, Agusan Sur, uh, Bukidnon, Misamis Oriental, and Agusan del Norte pala, quad-boundary. Yan po ang area ng Higaunong tribe dito sa northern Mindanao. Diyan po nagtago si Colonel Alex Noble noong tinutugis siya ng Korean administration mga bandang 1990. Si Colonel Noble, Ilocano, kami-graduate uh, 1969. Mula nung tininti pa siya hanggang naging major ang rango niya na siya sa higaunon tribe at natulungan niya ng gusto ang higaunon So ang mga higaunon ang katutubo, marunong tumanaw ng utang na loob. Kaya nung nangangailangan na ng tulong itong si Colonel Noble, doon siya nagpatulong sa Higaonon tribe at tinulungan naman siya ng Higaonon tribe. Kahit ilang batalyon pa ng army at marines ang ipinadala ng Cory government sa paghanap kay Colonel Alex Noble, hindi nila mahanap-hanap kasi ang mga Higaonon ang nagtatago sa kanya. And To make the long story short, dumating ang panahon, si Colonel Alex Noble ang lumusob doon sa kampo ng army na uh, ano, nagpakita siya. Talaga, o oh, ito, huliin niyo ako. Ganon. Anong huli? Walang gustong humuli sa kanya kasi ang mga kasundaluhan dito sa Northern Mindanao, I was one of them, uh, naniniwala na walang kasalanan si Colonel Alex Noble so yun po, ang kwento ni Colonel Alex Noble na nagtago sa Higaunong Tribe hindi siya mahanap-hanap dahil sa tulong ng Higaunong so punta tayo kay DG Bantag isa siyang igurot at I believe majority sa members ng Iguro tribe yung nasa Cordillera are hand, hindi naman 100% more than 90% sumusuporta kay DG Bantag kaya nga itong PNP Colonel at Army Major both members of the Iguro tribe sabi nila handa kaming tumulong kay DG Bantag sir Kailan? In their individual capacity, hindi yung official. So, nakita ko ang buong Cordilleran, so uh, buong Igoro tribe, nasasaktan sa nangyayari kay D.G. Bantag ngayon. So, kung may lugar nga pinaka-the-best na puntahan ni D.G. Bantag, wala nang iba kundi ang kanyang lugar sa Cordillera. I don't know kung saan siya. I'm not telling na nandyan siya. Dahil hindi ko alam. Wala akong kontak kay DJ Bantag. Ang nakikita ko lang, well protected si DJ Bantag pag nandyan siya sa Cordillera region. Gaano kaluwang? Eh, ang ang Cordillera. Binget, Ipugao, Mountain Province, Kalinga, uh, Abra, ano pa yung probinsya na under ng Cordillera. Ang luwang yan. And karamihan, bulubundukin. So, si Boye ngayon, magahanap sa isang napakaluwang na lugar sa isang digibantay. To me, para siyang naghahanap ng karayom sa maluwag na dayam, uh, dayami. Yung. Naghahanap siya ng karayom sa daya, dayamihan. So, ganun po ang nakikita kong kalagayan ngayon. Meron nga akong nabasang comment. Bago lang. Sa, hindi ko na lang banggitin ang pangalan niya. But I believe isa siyang uh, member ng Igoro tribe. Sabi niya, nakita ko Si DG Bantay. Very simple. Nakita ko, but hindi ko sasabihin kung nasaan siya. Okay? Iyon ano lang. So, ah, uh, kahapon, jogging ako dito sa aming neighborhood. Bigla akong nilapitan ng isang senior citizen. Malungkot na poses. Ano ba, general, ano bang pwede nating gawin para Matulungan natin si DJ Bantag. Ganoon siya. Oh. Nandito na 'yan sa Kagay-deoro. Ah, uh, I smile and sabi ko, wala po tayong masyadong maitulong. <laughs> The best thing for D.G. Bantag is galingan niya ang pagtago-tago hanggang 2028. Pag hindi siya mahuli up to 2028, eh pwede na siyang lumabas by 2028, pag manalo si Bipin Inday Sara bilang presidente, pwede na siyang lumabas at pwede na siyang matulungan. Ah, oh, ganun siya. Tumawa yung senior citizen. Tama. <laughs> tama, tama. Oh. So, ang labanan ngayon is hide and seek between Boeing and DJ Antay.